So, ito yung alarm ng aking motorcycle. Alarm na cyclone alarm. With remote control, ignition, tsaka kill engine. Pinapakita ko lang kasi naglolo siya. Nagki-kill engine siya habang ako maandar. Diba, delikado yun. Nag-inquire ako sa group namin. Sabi, baka daw lobat na. Kaya, nagmamalfunction. Kaya mamayang hapon, itatry ko siyang papalitan ng baterya. Punta ako sa SM. Yan o, alam natin. Unlock natin. Yun lang. Sana baterya lang ang problema. Para hindi na ako magpa-install ng bagong alarm. Yun lang muna. Laters. A few moments later.